Hello! Mag-love shoutout sa first comment ko, sa first viewer ko na si, ano ba to? Genius KTV. Tama ba yung basa ko? Liliit ng letra. Hindi ko makita. Malabo na talaga mata ni host. Yan, mag-love shoutout sa iyo dyan. Thank you for coming. Malabo na si mata. Ano muna tayo? Change account muna tayo. Okay. Hello Manay host. Ayan. Good evening sa iyo. Good evening. John Mix Vlog. Hello madam. Good evening. Ayan. Good evening din sa iyo. Thank you so much. Thank you for coming. Ma'am Kripa. Mega love shoutout Ma'am Kripa. Mag-clear history lang ako ha. Ipin kita. Ayan. Nakapin ka na. Ma'am Kripa, thank you for coming, Ma'am Kripa. Huwag sana akong antukin ng maaga. Mabalos manay. Ayan. Tama ba basa ko? Genius KTV. Ang liliit naman ng letra kasi ng ano mo eh. Nandito ako sa bahay mo sis. Laki ng bahay mo. Sana all. Tamsak muna ako dito sa upcoming mo sisi. Upcoming premiere mo. July 25. Tagal naman ng ano mo. Tagal ng upcoming mo ba? Ayan, tamsak dan ako dito ha. Ayan, nag-comment ako. Okay. Ayan, dami mo palang upcoming. Tamsak ulit ako. Tita Amy, may galab shoutout Tita Amy. Ma'am Kripa, may galab shoutout po Ma'am Kripa. Salamat po Ma'am Kripa. Ayan, Tita Amy, magandang gabi po Tita Amy. Okay. Meron dyan bukas sauce premiere. Ayan, tamsak ulit ako dito sa premiere mo. Tatlo pala yung premiere mo. Ayan, din ako nag-comment dito sa dalawa. Doon lang sa isa ako nag-comment. Ayan. Ayan, may kalab shout out. Ayan, playing muna ako dito sa highlight mo. Sis, Sis Genius KTV. Ayan, naka-play ka na. Dito sa highlight mo sis. Ayan, naka-play ka. Okay, Tita Amy, magandang gabi po. Ma'am Kripa. Okay, Ma'am Kripa, I'm here ako sa bahay mo, Ma'am, ay sa link mo, Ma'am Kripa. Okay, playing ako, Ma'am Kripa, dito sa latest upload mo, dito sa hotpot. Ano ba to? Pakakumo, agoy. 3 minutes and 33 seconds, Ma'am Kripa. Ayan, playing na. Tita Amy, dito ako sa bahay mo, Tita Amy. Kumusta na po Tita Amy? Nakasahod na po ba kayo? Matagal na po kayong money, di ba, Tita Amy? Okay, playing po ako dito, Tita Amy, sa iyong latest upload. Ayan, salamat po, idol. Salamat, ayan. Wow, congrats. Nakailang sahod ka na, Tita Amy? Dan po sa'yo with Bakas, Tita Amy. Ayan, TV vlog. Okay. Ayan, still playing ka. Sis Genius KTV, still playing ka. Ma'am Kripa, still playing your video, Ma'am Kripa. Nakasahod na po. Wow. Congrats, Tita Amy. Maano yung kamay ko? Mag-lotion lang ako. Teka. Magalas yung kamay ko. Kaya magpahid tayo ng lotion. Gallery PSP, may galab shout out. Good evening. Ayan, si Dai Sholin. Ma'am Kripa, still playing. Tita Amy, nasa ads ka pa rin, Tita Amy. Ayan, patamsak naman guys sa ating Sisi Bicolanang Ali, may galab shout out. Ayan, Tita Amy, still playing ka, Tita Amy.
Ay, si Ma'am Kripa pala to. Kay Ma'am Kripa pala. Ma'am Kripa. Still playing, Ma'am Kripa. Kay Tita Amy pala, nasa ads pa din si Tita Amy. Okay. Genius KTV, still playing ka din sa iyong highlight. Genius TV, ayan. Bicolanang Alice Sisikoy, next kita dito. Ayan, Tita Amy, naka-play ka na. Tapos na yung ads mo, Tita Amy. Naka-play ka na. Ayan, buti pa si Tita Amy nakasweldo na. Ako, Tita Amy, hindi pa. Hindi pa. Ayan. Hi from Antipolo. Si JP, ano ba to? JPG on YouTube. From Antipolo. Wait lang sa jacket mo, ano ha, JP ha? Wait lang. Ayan, Ma'am Kripa, malapit ng, kayo po idol na, wala pa, di pa ako nakasahod, Tita Amy. Baka sakali, sa katapusan. Okay, Ma'am Kripa, done watching na ako, Ma'am Kripa. Pang 43 thumbs ako, Ma'am Kripa, Suba Official. Ayan, Ma'am Kripa. Okay, done watching na, Ma'am Kripa. Ayan, nandyan pa ba si JP? Ayan, sabay po kayo ni Kuya Dor. Ay, talaga po. Sana nga makasweldo na rin. Uy, nagahang na rin to. Ano nangyari? Ayan. Ayaw magpindot. Oh my goodness. Madam Eunice, good evening. Salamat sa padikit. Bigyan kitang panty. Aba, ano nangyari? Ba't ayaw ayaw magpindot? Teka nga. Ayan, sandali lang guys ha. Dito na to sa'yo. Oy, sana all. Salamat. Bicol, ano ba to? Bicol Mix Moist Vlog. Mega love shoutout. Sisikoy Loving Sky. Mega love shoutout Sisikoy Loving Sky. Magandang gabi. Tita Amy, malapit ka na magdan watching, Tita Amy. Sir Bert Window. Mega love shoutout. I miss you na, Sir Bert. Sam Story. Mega love shoutout. Ayan. Tita Amy, dan watching na, Tita Amy. Okay. Ayan. Tamsak dan. Pang 5 tamsak ako, Tita Amy. Ayan. Magtatlong heart na lang ako dito. Then, plus 1 dikit sa'yo, Tita Amy. Okay. Mama Astrid. Mega love shoutout, Mama Astrid. Absent yata ako kanina kay Mama Astrid. Hindi ako naka-attend. Ayan. Ano ba to? Naku ho, sa di kita madinig. Okay lang. Ang mahalaga, nandyan ka. O, di ba? Wait lang, guys. New video, please. Support. Okay. Ayan, guys. Pa-connect naman sa atin nakapin dyan sa mga hindi pa dikit dyan. Okay. Done watching ako, Tita Amy, sa'yo. Madam Eunice, salamat ha. Sam Story. Ayan, panibagong dikit sa'yo, Sam Story. Dito ako sa iyong shorts video. Salamat din po, Tita Amy. Madam Eunice, mega love shoutout. Okay, Sam Story, nandito ako sa iyong shorts video. Ayan, plus 1 banana ka. Sino ba yung naka-play ko dito? Ay, kay ayan, dana ako sa'yo, si Genius Kid, dan watching ako dito sa highlight mo, sis. Mag-comment lang ako. Pang 38 thumbs ako dito, plus 1 dikit sa'yo.
Ayan, +1 banana ka, sis, Ginoyski ha, TV. Ginoyski TV. Okay. Done watching na rin. Ayan, Sisikoy Loving Sky, dito na ako sa iyo, sis Loving Sky. Ano pala to, ninja mo pala to, punta ako sa main channel mo. Ayan. Okay. Ay, naka-play na ako dito sa baba, sa isa. Four minutes. Ayun. Sis Loving Sky, nandito ako sa, ano ba to? Sa Park, Hong Kong, Masisikoy Loving Sky. Wala pa akong tusok dyan. Ayan, naka-play ka na. Si Rapgel, Mix Vlog, Mega Love Shoutout, Rapgel. Thank you so much, Rapgel. Okay, Sam. Okay, +1 banana ka, Sam Story, ha? Ayan, dana ako sa shorts video mo, Sam. Sam Story, +1 dikit sa'yo. Ayan, dito ako sa shorts video mo nagpunta dahil na-play ko na yung 2 video mo, Sam Story. Ma'am Loving Sky, Mega Love Shoutout from Rapgel. Ayan, Rapgel, dito ako sa bahay mo, Rapgel Mix Vlog. Ay, Rapgel Mix TV pala, sorry. 7K na rin ang bahay niya, malaki na din. Okay, Rapgel, dito muna ako sa 4 minutes mo in 39 seconds. Gawin mo ito sa electric fan para wag magtagal ang para magtagal ang buhay. Ayan, si Leonor Kaindoy. Leonor Kaindoy, Mega Love Shoutout. Thank you for coming. Bigyan kita ng jacket mo, Leonor. Edbons, Mega Love Shoutout, Edbons. Ayan, may jacket ka na, Leonor. Okay, Rapgel Mix TV, nasa video mo na ako. Warat, labas ka. Wala na, nagtago na si Warat, nagpaalam na. Gerald Ibanez, Mega Love Shoutout sa'yo. Ma'am Astrid, dito ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Nagpaalam na si Warat. Okay, playing na ako, Ma'am Astrid, dito sa part 2, fellowship. Ayan, nasa ads ka pa, Ma'am Astrid. Sisikoy Loving Sky, playing ka na din dito. Ma'am Kripa, thank you, Ma'am Kripa. Okay, sis Leonor, ayan, kipagdikitan ka na dyan, sis. Ayan, pang 99 thumbs ako dito, sis Loving Sky. Ayan, still playing kasi si Kuy Loving Sky. Mama Astrid, ayan, naka-play ka na, Mama Astrid. And then, si Rapgel Mix TV, still playing ka, Rapgel. Ayan, mag-comment na ako dito, nangangalahati na yung video mo. Sis Loving Sky, Mega Love shout out from Ma'am Astrid. Sir Bert Window, thank you. Yan, walang anuman Rapgel. Ayan, si Kuy Loving Sky, malapit ka na magdan. Sis Kalog, may kalab. Ayan, si Kuy Loving Sky, done watching na. Sis Kalog, may kalab shout out, Sis Kalog. Ayan, nakapag-comment na rin ako, Sis Koy.
Sir Bert Window, salamat. Sir Bert Window, thank you, thank you. Ayan, kay Leonor, Leonor, nandiyan ka pa ba, Leonor? Mama Astrid, still playing. Sis Kalog, salamat Sisi Kuy Kalog. Dami ko ng utang sa'yo, guro mo agoy. Ano ba tawag dito? Nandiyan pa ba si Leonie? Ay, Leonor pala. Leonor, nandiyan pa ba si Leonor? Leonor, where are you? Pinatulog na ata si Warathos. Oo, maagang nagpaalam, Edbons. Ayaan mo na. Na maagang nagpaalam si Warat. Ayan, Boss Kalog. Still playing ka, Mama Astrid. Okay, Rapgel. Then watching na ako sa'yo. +1 dikit sa'yo, Rapgel. Rapgel Mix TV. +1 banana. Then watching sa'yo. Ma'am Loving Sky. Miguel of shoutout from Edbons. Okay. Ayan. Rapgel. Then watching ha, Rapgel. Okay, dito na ako sa'yo, Warat Edbons. Kay Edbons. Edbons, dito na ako sa bahay mo. Maagang pinatulog si Madam Yunes. Ayan. Mukbang tayo ng ano ba to? Kain mga idol. Chicken, ulam natin. Ayan. Edbons, playing ka na dito ha. You're welcome, Rapgel. Si Raimundo, may galap shoutout si Raimundo. Magandang gabi po. Ayan, punta ako kay Sis Kalog muna. Ayan. Anong reaction sa nabudol, picture o video? Ayan. Sis Kalog, nato ko sa iyong 2 days ago. Ma'am Astrid, still playing, Ma'am Astrid. Ayan, still playing, Ma'am Astrid. Ayan, magko-comment na ako dito. Pang 55 thumbs up. Still playing ka pa rin, Ma'am Astrid. Ayan, live tayo kahit anumang problema. Ayan, naka-live si Sir Abin. Sis Kalog, ayan, naka-play ka na, Sis Kalog. Sir Raimundo, next kita dito, Sir Raimundo. Ayan, ano na ako dito kay Edbons. Edbons, lakas mo talagang kumain ah. Laki ng subo. Ayan, still playing ka, Edbons. Kay Sis Kalog, dahil maikli lang yung video niya, malapit na magdan. Ayan, done ako, Sis Kalog. Dito sa latest upload mo, Sis Kalog. Nakapag-comment na din tayo. Uy, nandyan pa pala si Madam Yunis ha. Dan, baka so, salamat. Sir Raimundo, nandito na ako sa bahay mo, Sir Raimundo. Kanino ba to si Gerald? Gerald, ano ba to? Gerald Rabosa Vlog. Bigyan natin ng jacket si Gerald. Ayan, Gerald, may jacket. Bigyan na kita. Ayan, may jacket ka na. Ayan. Okay. Sir Raimundo, dito na ako sa iyong bahay. Sir Raimundo.
Madam Yunes, next kita dito ha, Madam Yunes. Okay, dito po ako sa Raymundo sa ano ba to? Content nyo to. Search na nanay. Ayan. 3 minutes and 49 seconds. Si Raymundo, naka-play na po ikaw. Ayan, naka-play na ikaw si Raymundo. Advance, still playing ka, Advance. Okay, kay Ma'am Astrid. Ayan, malapit na magdan. Oops, nagro-rotate. Ma'am Astrid, ayan. Patapos na ang video mo, Ma'am Astrid. Ayan, nasa ads pa ikaw, Ma'am Astrid. Ayan, salamat host. Walang anuman, Gerald Rabo sa vlog. Ayan, next kita dito, Gerald, ah. Bisitahin ko yung bahay mo. Ayan, tapusin ko lang yung ads ni Ma'am Astrid. Ayan, Ma'am Astrid, and watching ako sa, ano mo, latest upload mo, Ma'am Astrid. Okay, Gerald, dito ako sa bahay mo, Gerald. Okay. Ayan, tamsakan ko muna tong upcoming mo, Gerald, ah. Pang 15 tamsak ako dito. Ayan, playing muna ako dito, Gerald, sa duck adobo. How to cook adobo. Ayan. 5 minutes. 5 minutes in 1 seconds. Ayan, walang anuman si Raymundo. Ayan, Gerald, playing ka na, Gerald. Okay, Advance, malapit ka na matapos. Wow, ang sarap naman itong, ano, inadobo ni Gerald. Sisikoy Loving Sky, salamat. Okay, Gerald, nandito na ako sa bahay mo ha, Gerald. Sis Munes, next kita dito. Yung buhok ko, nagsungi-sungi na. Okay, malapit na mag-dance si Edbons. Okay, Gerald Rabo sa vlog. Nasa video mo na ako ah. Si Raymundo, malapit ka na mag-done watching si Raymundo. Pang-apat na tamsak po ako dito. Okay, Munes, mega love shoutout from Sir Raymundo. Ayan, plus 1 banana ka po, Sir Raymundo. Ayan, another banana po, plus 1 dikit po sa inyo. Advance, done watching na, Advance. Ayan, dito ako kay ano. Madam Yunes, dito ako sa iyo. Sis Jinjoy, salamat sa iyo dyan. Damyones, dito na ako sa bahay mo. Si Triple 13. Oy, good evening sa iyo dyan, idol. Sis Munes, playing ako dito sa road trip update, Madam Yunes. Okay, si Raymundo, malapit ka nang matapos. Gerald Rabo sa vlog, still playing. Ayan, done watching ako si Raymundo. Okay, dito na ako kay ano. Sis Jinjoy, salamat. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sis Jinjoy. Apuray na natin yan para dire-diretso na. Playing ako dito sa fork apritada mo. May recipe, Sis Jinjoy. Ayan, nasa ads ka pa. Sir Rapgel, dana po sa aircon ng Toyota, sabi ni Ma'am Astrid Maglente. Ma'am Astrid, salamat. Ayan, next kita, Ma'am Astrid, ulit dito. Balikan ko yung bahay mo, Ma'am Astrid, after nitong ano. Ayan, mag-change spin tayo, guys. Madam Yunes, ayan, done watching ako dito. Pang 146 thumbs up.
Triple 13 vlog, may kalab shoutout niya ho. Ayan. Gerald, Dan, dikit na from Sir Raimundo. Like 20, Ma'am Bicolana. Maraming salamat, Triple 13. Ma'am Astrid, may kalab shoutout. Ay, good evening pala from Sis Jinjoy. Okay. Madam Yunes, dan watching na ako ha, Madam Yunes. Dan watching ako dito sa road update mo. Road trip update. Sis Jinjoy, still playing ka? Ano ba to? Gerald Drabo sa vlog, still playing. Okay, Mama Street, nandito ulit ako sa bahay mo, Mama Street. Another play. Okay, Mama Street, dito ako sa fellowship. Ulit, ayan. 3 days ago, Mama Street. Ayan, playing na. Jinjoy, may kalab shoutout from Edbons. Good morning sa USA, Triple 13. Nasa USA ka ba, Triple 13? Ma'am China, may kalab shoutout, Ma'am China. Sis Jinjoy, ayan, ngayon lang natapos yung ads mo. Ayan, naka-play ka na. Okay, Gerald Rabosa, plus 1 dikit sa'yo. Malapit ka na matapos. Malapit na magdaan ng video mo. Ayan, nakapag-comment na rin ako. Edbons, may kalab shoutout din, sabi ni Sis Jinjoy. Ma'am China, may kalab shout out from Edbons. Okay. Triple 13, salamat. Okay. Gerald, dan watching ako sa iyo, Gerald. Okay. Triple 14, dito ako sa iyong bahay. Okay. Playing up. Ninja mo ba to? Triple 13. Nasa Korea ako, Ma'am Bicolana. Ano ba yung main channel mo? Ninja mo pala to. China Heart, Megalab Shoutout from Sir Raimundo. Ano yung main channel mo? Ma'am China, dito muna ako kay Ma'am China. Ayan, ninja rin ni Ma'am China to. Teka, hanapin ko rin yung main channel niya. Agoy. Ayan, dito ako sa bahay mo, Ma'am China. Playing ako dito sa highlight 13 ago. 13 hours ago. Ayan. Nasa ads ka pa po. Nasa ads ka pa, Ma'am China. Ma'am Astrid, still playing ako sa pangalawang play mo. Pangalawang play ko sa iyo, Ma'am Astrid. Edbon, salamat. Dana ako, Edbon, sa iyong latest upload. Ayan, Sis Jinjoy, still playing sa iyong apritada. Apritada ba? Apritada, may recipe. Fork apritada. Mama Street, still playing ka din? Yan, Ma'am Bicolana ang nakapin. Yan, pang 124 thumbs ako dito, Sis Jinjoy. Ayan, shouty sa 8 million in the house, guys. Aray ko, nangangawit ako. Bim Tapa, may si Benting, si Sir Abin pala to. Kala ko si Bim Tapa. Sir Abin, salamat Sir Abin. Mamaya akyat ako sa'yo, Sir Abin. Naka-live ka din. Mamaya akyat ako sa'yo. Ayan, Sis Jinjoy, still playing, Sis Jinjoy. Welcome, Edbon. Sisikoy Loving Sky, salamat Sisikoy. Ma'am China, still playing, Ma'am China. Ayan, kay Mama Street naman still playing din. Malapit na matapos, Sis Jinjoy, video mo. Sis Loving Sky, may galab shout out from Sis Jinjoy. Welcome, Sis Jinjoy. You're welcome. Uy. Ay, maaga namang higab to.
Sis Loving Sky, mega love shout out from Ma'am Astrid Maglente. Yan, done watching na ako, Ma'am, tawag dito, Sis Jinjoy, done watching na ako. Sa iyong apritada. Okay, sino ba yung di pa ba natin napuntahan dyan? Agoy, antok na si Bicolana. Kaya nga sis Jinjoy, aga kong antokin ngayon. Mariosep. Advance, dan ako, bakas, ayan. Sabi ni Sir Raimundo. Ayan, done watching na rin Mama Astrid. Pangalawang play ko sa'yo. Pang 41 thumbs up. Ayan, welcome sis Jinjoy. Ayan, nasa ads ka pa Mama Astrid, may ads ka pa. Ma'am China Heart. Ayan, still playing Ma'am China. Ayan, done na yung ads mo, Mama Astrid. Salamat, Mama Astrid, sa support. Yan, puntahan ko yung shorts video mo, Mama Astrid. Mag-play ako dito muna ng shorts video mo. Ayan, unang play ko, Mama Astrid, sa shorts video. Hindi na ako mag-comment, mag-thumbs up na lang ako, sis. Ayan, pangalawang play ko, Mama Astrid. Dito ako sa... Ay, nasaan na ba? Ayan, Brunei. Ayan, pangalawang play sis Astrid sa iyong shorts video. Pangalawang play. Ayan, thumbs up ulit. Okay. Ayan, another play ko sis, tatlong shorts video, pangatlo na to. Ayan, dito ako sa The Longest. Ayan, zipline. Ayan, ano ba to? Zipline. Ma'am Astrid, pangatlo sa shorts video mo. Ayan, pang 117 thumbs up dito sis. Ma'am China Heart, done watching na ako, Ma'am China Heart. Okay, puntahan ko si ano? Puntahan ko si... 1313, puntahan ko yung bahay mo, ha? Sir Boy, may galap shoutout, Sir Boy. Ayan. Bigyan kita ng jacket, Sir Boy. Salamat sa pagsilip, Sir Boy. Sisi Melayski, may galap shout out. Ayan, China Heart. Salamat tos. Walang anuman, Ma'am China. Ayan, done watching ako, Mama Astrid, sa pangatlong play ko ng shorts video mo, Mama Astrid. Ayan. Tatlong shorts video mo, Mama Astrid, saka dalawang long video.
Yan, maraming salamat. Mama Astrid sa support. Sir Boy Tikalon, salamat. May Laiski si Koy. Dito na ako sa bahay mo, may Laiski. Ayan, playing ako dito sa one day ago mo, sis. Hello guys, welcome to my vlog. Ayan, may Laiski, playing ka na. You're welcome, Sir Boy. Okay, 1313. Nandyan ka pa ba? 1313. Ma'am China, salamat din Ma'am China sa support. Thank you. Triple 13, nandyan ka pa ba? Ba't wala? Tamsak ba ako dito? Ay, hindi. Ayan, Raimundo. Ayan, TV dandikit sa shorts video mo from Sis Jinjoy. Ayan, 1313, nandyan ka pa ba? Wala ka na. Magpin tayo ng panibago. Ayan, Sis Jinjoy, salamat. Ayan, mag-another play ako sa iyo, Sis Jinjoy. Dito ulit ako sa iyong ano. Ayan, playing ako dito, Sis Jinjoy. Sa luto tayo ng tinolang manok. Ayan, nasa ads ka ulit, Sis Jinjoy. Playing another play sa iyo. Sis Milaiski, still playing ka. Sisikoy Loving Sky. Mag-another play din ako sa iyo, Sisikoy Loving Sky. Oh, si Samcar, ano ba to? Samcar Berma. Hi, hello sa, Sanskar pala. Sanskar. Like done 25. Thank you so much, Sanskar. Thank you. Thank you very much. Thank you for coming to my live stream. Okay, may Laiski. Malapit ka na magdan, may Laiski. Ayan, ayan, panibagong dikit sa'yo, may Laiski. Okay, may Laiski, daan dikit sa'yo. Okay. Samskar Berma. Morski, may galap shoutout. Hello, Ma'am Bicolana. Parang gumaganda ka lang. Uy, sana all. Ayan, tamsak dikit. With baka sa nakapin. Na nasundan ko, pin host. Ayan, kay ano? Host, antok na ba? Advance, ka maingay dyan. Ikaw naman, binubuking mo ko eh. Pag yung camera advance tumalikod na, tulog na naman ako niyan. Sis Jinjoy, ayan, still playing ka sa pangalawang play. Morski, salamat baby Morski. Sis Melaiski, done watching na ako sa'yo. Sa white to si Edmonds, binubuking ako eh. Ayan, baby Morski, dito na nga ako sa'yo. Wala na si ano. Agoy, naiwan na naman ata ako. Nako. Okay, Bibi Morski, dito na ako sa bahay mo. Okay, playing ako dito, Bibi Morski, sa iyong highlight ha. Kanina, 2 days ago pala. Ayan, playing na ako, Morski. Sis Jinjoy, malapit ka nang magdan. Ayan. Si Sanskar pala. Sanskar, are you still there pa ba? Agoy, naiwan na naman ata ako dito. Di pa naman, nandito pa ako. Grabe ka naman. Si Munes, tulog na. Sis Jinjoy, pang 183 times ako dito sa pangalawang play ko sa'yo.
Si Morsky nga gising pa eh, kaya hindi pa ako matutulog. Ano ka ba, Edbons? Mamaya pa ako matulog pa si Morsky tulog na. Sis Jinjoy, still playing ka sa pangalawang play. Ayan, Edbons, magda-another play ako sa'yo din. Ayan, playing ako dito sa pauwi na kami galing sa SM Santa Mesa. Another play sa iyo, Edbons. Sisikoy mo, Rebik. Babalik din ako sa bahay mo. Pangalawang play ko din sa iyo. Idol Loving Sky. From Morsky. Nakatambay lang dito si Sikoy. Salamat, Sikoy. Ayan, Sis Jinjoy, done watching na. Ayan, done watching Sis Jinjoy sa iyong pangalawang play. Sir Bert Window, ayan Sir Bert, dito ako sa bahay mo Sir Bert Window. Okay, ako punta akin farm Paramitas. Ano ba to? YouTube Bert ba to? Sir Bert, playing ako dito sa iyong latest upload 9 days ago, Sir Bert Window. Edbon, still playing ka. Yan, balikan din kita si Sikoy Loving Sky after ni Bibi Morsky. Ayan, Sir Bert Windows still playing. Advance. Ayan, malapit na ako magdan dito sa pangalawang play ko sa'yo. Pauwi na kami galing SM. Morsky, salamat. Ayan, Advance. Dan ako sa'yo. Pangalawang play. Idol Morsky from Sis Loving Sky. Ayan, Bibi Morsky, malapit na magdan. Magko-comment na ako. Pang 49, tamsak ako, Bibi Morsky, dito. Morsky, malapit ka na sigurong mamuni. Ilan na ba WH mo? Si Ramya, Gino, hi host. Ayan, hello Ramya. Big love shout out Ramya. Ayan, Baby Morsky still playing. Sir Bert Window, still playing ako sa Ako Punta Akin Farm. Ay, sana all Akin Farm. Daming tanim. Daming bunga ng kalamansi. How are you, host? I'm fine. I'm good. I'm still beautiful. Joke lang. Joke lang. Ayan, done watching na ako, Morsky. Okay, believe in yourself. Ayan, Morsky, done watching na ako, nakapag-comment na rin ako. Nandyan pa ba yung ating nakapin? Si Ramya. Okay, Ramya, I'm here ako, Ramya. Ramya, I'm here in your house, Ramya. Okay, kanino to si, ano?
Kanina ba itong ano si Ramya? Okay, Ramya, playing your video, my dear. Okay, Ramya, playing your video. Salamat. Ayan, si Manay ako. Silip, si Manay. Manay Myrna, pasensya ka na. Hindi ako nakakyat sa iyo kanina ha. Sorry. Bawi next time. Si Kuy Mary Hazel, may galap shout out. Aba, di pa nakamute. Ah, naku. Manay Myrna, maya-maya pa mag-mute. Ayan, malapit na magdan si Sir Bert Window. Bermuda Islander Boy, may galap shout out. Si Kuy Mary Hazel, thank you. Rami at Gino, yan, playing, still playing. Yan, may galap shout out din, Sir Bermuda Islander Boy. Okay, done watching ako, Sir Bert Window. Nasa ads ka pa, aray, agoy. Hindi makali. Okay. Done watching na ako kay Sir Bert. Okay, punta ko na lang yung bahay mo, Manay, ha? Dito muna ako kay Mary Hazel. Manay, search ko na lang yung main channel mo. Ayan, sis Mary Hazel, dito muna ako sa yung ano? Sa yung manggo, ano ba to? Manggo na tayo, guys. Ayan, 8 days ago. Mary Hazel, playing ka na, sisi. Okay. Sino ba yung naka-play natin dito? Done watching na ako, Ramya Gino. Mary Hazel, naka-play ka na, Mary Hazel, Sisikoy. Okay, Bermuda Islander Boy, dito na ako sa bahay mo, Bermuda Islander Boy. Okay, playing na ako dito, Bermuda Islander Boy, sa boat ride with Dabar Cats. Ayan, si Manay ako, unahin mo muna iba, bisita mo, no worries. Araro here. Salamat, Manay. Punta na lang ako sa main channel mo, Manay. Okay, Bermuda Islander Boy, playing ka na. Mary Hazel, ayan, playing ka na, Mary Hazel. Wala na rin si Melayski, baba na natin, di ba? Ayan, Morski, salamat, baby Morski. Si Sikoy Loving Sky, balik ako sa bahay mo, si Sikoy Loving. Yan, dito ulit ako, si Sikoy, sa bahay mo. Playing ako dito, si Sikoy, sa iyong latest upload, Garden Life, si Sikoy Loving Sky. Okay, Meresel, si Sikoy, still playing. At may pasalubong, si Lexus TV Ed Bonds. Oh, alam mo na kung bakit may pasalubong. Ha? Alam mo na, Ed Bonds, kung bakit nagpasalubong to. Harap. Thank you. May bayad dyan. Tulog na daw kayo, host. Mamaya naman, gapay ko naman eh. Mag-play muna ako lahat. Patay ka ngayon, may bayad pala yan. Malamig. Ayan. Mary Hazel, ayan, dan watching ka na. Pang-apat na tamsak ako dito.
Tumatapon yung ice cream ko. Kainin mo na, hindi ko pa nga to ubos eh. Palit nga tayo. Ayan, aba, kung ako, yan, mag-mute agad ako, bayaran ko na agad. Grabe ka naman, Manay. Huwag mo naman ako tuksuhin dyan. Ayan na, tumabi na sa'yo, si Brulex Susos. Huwag na kayong tukso dyan. Ayan, plus one dikit sa'yo, meron. Huwag kayong tukso dyan, nag-watch pa ako ng mga video, mag-intake kayo dyan. Okay, sir, Bermuda Islander boy, done watching na rin. Si Sikoy Loving Sky, still playing ka sa pangalawang play ko sa'yo. Sukuli daw. Ha? Alan, sukulian agad. Ay ko. Suspeli, good evening. Galap shout out, Suspeli. Manay Mirna. Hanapin ko si Manay Mirna. Yun. Dito ako sa main channel mo, Manay Mirna. Loading na lahat yan. O yung isa walang ano. Sis Loving Sky, daan ako sa'yo. Pangalawang play. Pang 146 thumbs up si Sikoy Loving Sky. Mega love shoutout sa Hatla. Bubukas ako ng ano, YT. Support ako, support. Wag na, sanay na kung hindi ka nagsusupport sa live ko. Nando sa live ng iba. Ayan, nasaan na ba yung nakaplay ko kay Manay Mirna? Ayun. Manay Mirna, dito ako sa sideline ng video habang naglalako. Ayan. Manay Mirna, ayun ka na ha. Ayan, nakaplay ka na. Ayay na all sa iba nag-support. Ganyan yan, Ed Bones. Di yan nagsusupport sa live ko. Sa ibang live yan nagpupunta. May miss call ka pa. Hindi, binuhay ko lang yung isang cellphone. Manay Mirna, still playing ka. Uy, masilaw. Yan. Okay lang yan, host. Basta may pasalubong sa'yo. Tama ka dyan, Ed Bones. Ang sama, madalang magpasalubong. Ayan, Manay, malapit ka na magdan, Manay, ha? Mag-another play ako sa'yo, Manay Mirna. Ayan, dito sa isang cellphone ko, Manay, puntahan kita dito. Uy. Yun na naman yung... Kaya aka na yung ano, asan ba yung headset? Ha? Awa ko sa'yo. Dito na nga lang para din ako mag-search. Ayan, nakapag-comment na ako dito, Manay Mirna, ha? Ayan, mag-another play na lang ako sa'yo. Pangalawang play. Ayan, dito ako, Manay Mirna, sa tiis pa. Napakainit, makapag-video lang.
Ay, na-play ko na to dito. Next. Okay, dito ako sa nag-ibang way puntang market. Manay Myrna. 5 minutes. Wala pa akong thumbs up dito, Nay. Miguel Charot Manay Myrna from Loving Sky. Ayan. Kumain ka na ba? Hindi pa. Bakit nakahiga ka na? Mamaya pag kumain ako eh. Sabi mo, hinintay-hintay eh. Tapos hindi na naman. Morsky. Salamat, baby Morsky. Manay na, playing ka pa rin sa pangalawang play ko sa'yo. Ulam natin. Walang katapusang itlog. Basta may ulam. Enjoy, thank you. Brown egg. Aray ko. Sisi ko yung Loving Sky. Brown egg na. Aray ko. Hindi na pwedeng itlog na maalat. Aray ko. Itlog na kinamot. Sisi ko yung brown egg pang madaling araw na lang yun. Kadalasan white egg eh, sisikoy, madalang yung brown egg. Ano daw? Miss ko din yan, brown egg. Agoy. Maalat yan pag pinapawis niya brown egg. Ma'am China, dana ako sa highlight mo, Ma'am China. Ayan. Morsky, vlog, thumbs up dikit with bakas, from Melayski. Ayan, Baby Morsky, pabalik na lang kay ano, na all, sweet ka, kilig naman si Spicol. Nako. Abay, pumuesto na dito sa tabi ko, pumuesto na dito eh, ano, sarap buhay, o, di ba? Saan ka pa? Siyempre, papasarap buhay eh. Puro problema na nga eh. Hindi ka pang papasarap sa buhay eh. Welcome, Ma'am China. Mi, ano ba to? Mi walang katabi, sarap ng may katabi. Agoy. Hindi rin sa lahat ng oras masarap yung may katabi, lalo pag mainit. Malamok. Mahirap yung may katabi pag tag-araw. Pinaplaying saucer ko yung kanyang binti. Still playing ka Manay Myrna sa iyong ano, sa iyong nag-ibang way papuntang market. Oh, sumiga na Rolex. Nasa mid tuloy ako. Led Bones, humiga lang, wala naman paki. Ayan, ano, kita mo yan, oh. Walang paki. Nakasupport ako. Hold on, nakasihos. Para hindi mainitan. Ay, nako. Pakita mo to. Ano ba to? Kunyari ka lang, Manay. Mamaya, mag-mute na yan. Nako. Pagod si host. Ano ba yan? Hindi makita. Ang lakas ng brightness mo. Ano mo nga. Makita pa ka lasog. Never na. Bubuka-bukang kang makita pa sa lasog. Never na. Ito sila sa karasi. Pagsilusi lang. Baby sabi sa aklat, baka ka kumakita pa sa lasog mo, Never na.
Manay Merna, di na naman yan makapagtrabaho. Manay Merna. Ayan, mag-thumbs up na nga ako dito, Manay Merna. Malapit ka na magdaan. Ayan, pang 118 thumbs up ako. Sabi ko na, di na naman makapagtrabaho yan eh. Ano? Ayan, Gerald Vlog, thank you so much. Yan, malapit ka na magdan, Manay. Na all kilig here is Sis Rosa. Thank you so much, Sis Jinjoy. Yan, still playing ka, Manay Merna. Ayan, sis, ikot lang ako sa iba, mag-thumbs up lang. Sige lang, sis, ikaw yung Loving Sky. Mamaya, magla-live ako. Ayan, done watching. Ay, hindi pa pala, Manay Merna. Kala ko done watching na. Yan, tapos na. Ayan, done ako, Manay Merna, ha? Ay, may ads ka pa yata. Manay Merna, tapusin ko yung ads mo. Malamok. May naglalakad-lakad doon. Sino ba yon? Kasi ayaw mo naman paanuhin yun. Itutok mo na dyan sa'yo. Ayo, pwede na ba? So, nakikita pa sa... Doon ka kaya sa kabilang kwarto? Matapos kitang pasalubungan eh. Kasi papalayasin mo naman ako. Napaka-arte mo eh. Sa lahat na ayoko yung maarte sa katabi. Yung maarting katabi. Tawa si Edmonds. Edmonds. Ubus na yung pasalubong. Ba't di papalayasin? Rico. Nako. Tinulugan nga tayo ni Madam Eunice. Pinaalis ka na bro. Ubus na pasalubong mo. Wala na, ubus na. Kaya pinapalayas ko na. Bantayan mo muna yung live ko. Magkain lang ako. Talikod ko na nga yung camera ko. Sabi naman ni Edmonds, patay na naman. Nakatalikod na yung camera. $20CH, may galap shout out. Tulog siya maaga, tas maaga si Warat. Maaga gumigising. $8 million in the house. Thank you guys. Yan, kain na. So, yung mga hindi pa kumakain dyan, kumain muna kayo. Tinalikod ko na yung camera ko, Edbons, baka masilipan pa ng itlog si Lexus TV. Bubuka-buka ka dito. Ang puso
puso ko'y namamaos ako. Kalay mo na, nag 900 views pa yung aking live kahapon. Saan ba yung may putukan? Sa taas. Saan taas? Sabi ko na't naghang na naman yung akin naka-live eh. Lucky viewers ni Sir Avin, si Sikoy. Sis Antaray, may kalab shout out. Thank you so much, Sir Bert Windows. Sis Maribicovian, sabi ko na't naghang na naman yung aking wala ka ako nagko-comment eh. Busi talaga to cellphone na to eh. Okay, sis Antaray, dito ako sa bahay mo, sis. Oops, wait lang. Sabi ko na, mali. Mali ang napindot. Ay. Ano ba tawag dito? Wait lang. Dito muna ako kay iso-search ko pa yung Hindi ayaw na namang mag-ano ng ang video. Sino ba? Mag-save. Sis Marvic Kubian, si Sikoy, salamat. Eh, Punta ako kay Sis Antaray. Ay, mali. Ayan, nandito ako sa bahay mo, sis. Naka-ano ka pa pala, naka-live ka pa. Ayan, punta ako dito sa bahay mo. Salamat, Sisikoy. View channel, ayan. Ayan, playing ako dito, sis Antaray, sa iyong latest upload, sis Antaray, playing ako. 4 weeks ago. Ayan, sis Antaray, nandito ako sa bahay mo ha, naka-play ka. Okay, Mama Marvicovian, dito ako sa bahay mo, sis Marvicovian. Ay, my goodness. Ano ba tong cellphone na to? Ano napipindot? Ayan, tamsakan ko muna yung upcoming mo, sis Marvic. Pagkagandang babae naman ito. Okay. Ayan, playing ako dito si Sikoy Marivic sa 1 day ago. Sis Marivic Kubian, playing ka dito sa 9 minutes mo. Ayan, nasa ads ka pa, sis Marivic. Maghahang na rin to kay Gabi na to. Antaray, may kalab shoutout para Manay Merna. Sis Marivic, para Manay Merna. Yan, maraming salamat sa iyo dyan, Manay.
Paano napunta doon? Paano napunta to dito? Pambihira. Ano yan? Nilak mo na yung gate? Ha? Ah. Pero makususi ng motor, sundo isigay sa kanto. Ano na yan? Sino mo nga dyan? Wala. Alin ba? Makita ng tricycle. Sa may single ko, pwede na yun. Nandun sa single. Nandun po yung susi. Ay, ito ba? Hindi yan. Hindi, ito nga siya. Ano ba eh? Diba ginamit ko kanina? Nandyan nga lang yun. Kung saan ko na nailagay. Yung nandun nga sa single daw, kunin mo, pwede na yun. Nilak na yata niya yung gate. Hanapin mo yung ano. Wala makita. Susi. Kaya ito lang nakita ko. Yung ano dyan, yung isang piraso. Oo. Saan mo nakuha? Ito ba sa single? Oh, yung ano, yung gate nakasarado nata, buksan mo na, ay lock mo ulit mamaya. Balik mo sa akin yung susi, balik mo yung susi sa akin. Bukas ba? Ba't sabi mo minor, nilock mo na yung gate? Hindi ko pa nilalaki yun. Nakasabit lang. Ayan, si Smurfy Kubian. Stay playing ka si Smurfy Kubian. Kakain lang ako. Sis Antaray, done watching ako sis Antaray sa'yo. Yan, +1 dikit ikaw sis Antaray. Yan, maraming salamat sa mga nag-thumbs-up. Thank you so much. Still playing ka sis Marvic Kubian. Wala ang pagkain ko. Oy, ikaw ba? Kuha mo na rin ako. Abay, tumayo ka dyan. Ano, ikuha mo na rin ako. Kain na na. Hindi ka nakamute? Good evening po sa lahat. Antaray.
Matilis ka lahat yung ay kung Nakapasok yung palang yan. Hinintay niya nakahiga na ako dito kanina. Hindi lang sa lamesa. Meron na ako dito. Ma'am Chandra, hindi ko mega love shout out. Thank you for coming. Jenny. Si Secret Loving Sky, nag-live ka ba kagabi? Ma'am Chandra. Ma'am Chandra Indigo, I'm here in your house, Ma'am Chandra. Okay. Ma'am Chandra, playing your video. Si Koy Loving Sky, nag-live ka ba kagabi? Mag-live kasi si Koy, pwede naman yan. Wag mo na lang si Koy tulugan pag matutulog ka na. Kahit 1 hour lang mag-live ka. Ma'am Chandra Indigo, still playing your video, Ma'am Chandra.
You're welcome, Ma'am Chandra Indigo. Thank you din sa support. Si Smurby Kubiandan watching na. Okay, done watching ako si Smurby Kubian. Hugas lang ako ng kamay ko. Okay. Busog na. Still playing, Ma'am Chandra Indigo. Pang 27 tamsak, Ma'am Chandra. Okay, done watching na, Ma'am Chandra Indigo. Okay. Thank you so much, Ma'am Chandra, sa support. Thank you, Lord. Ganyan ko na yung kanin. Tubig. You're welcome, Ma'am Chandra. Welcome. Hindi ka man lang nakuha ng pando ng kanina. Ang ano ba? Dami ng kamote man lang sa Saan? kahoy. Meron ba tayo doon? Wala naman. Kamote? Saan? Dami kong tanim na kamote doon. Hindi na kasi ako nagpupunta doon. Pag nagpunta ako doon, saglit lang at alam mo may kaaway ako doon. Hindi na alam mo, hindi na ako nagtatagal doon. Pakuha ka sana. Hindi maalis doon eh. Hintay-intay talaga siya at pinakulang ko saan siya titira. Ngayon nakakapasok kasi dyan. Yan, susi ako ah. Oo. Yan lang. Pagdating na wala ka dito. Asan yung... Sorbert window, ayun, nag-shout out. Hindi pa ako nakapag-comments dito. Makikita pala ako dyan ah. Ay, kaya ano, idol headphones. Ito kaya lalagay ng PJ yung bilyar na yun. Bakit? Gusto bumili ng bilyar. Ha? Gusto bumili ng bilyar. Eh mga dagdag income din yun. Eh, saan nga lalagay? Dito sa terrace. Hindi kasi ito yun. Matindi ka kasya. Malaki na yun. Palagyan mo ng ano. Doon sa baba. Palagyan mo ng bubong yung harapan. Kulang na. Palagyan niya ng bubong. Puro, galing ah. Ha? Ilang, ano, pasan mo ba? Mas padala. 2 times 10 minutes lang. Hindi, sayang yung ano ko. Sayang yung 1 hour. So, ganyan Ma'am Bicolana. Salamat. Ayan.
kanina yung ano mo dito sa kan. Ano na? Okay na? Wala na. Nandito lang. Salamat po. Ganda na sa iyo, Idol Edmonds. Dan, tamsak, Sir Abed. Salamat po, Ma'am Bicolana. Yan. Bicolana, please Dan connect my channel and support. Sabi ni Kia Tube. Kia Tube. Ayan. Pinoy, mega love shout out. Sabi ni Ma'am Bicolana. Ayan. At kakarating lang po niya. Galing siya sa baba na drawing. Drawing ba? Mexico. Ayan. I need you. Kinuto ko si Choco kanina. Si Choco talaga ni malalaki ang ano niya. Parang mga kamyas ang lalaki. Baka taga kami si Koto. Kung si Chow Chow paisa-isa na lang yung mga ano, yung mga gumagapag kay Chow naman. Yung tenga, tad-tad na napakalalaki talaga. So may puno ng tenga. Pinipit mo pa si Chow ngayon doon. Malayo naman. Ano yung alos, natanggal ko naman kanina, alos natanggal ko naman kanina. Pero napakadami na naman. Di ba ginutuan mo yun nung isang araw? Akit na ako sa mga nag-ano para mamaya eh. Kita ko kay Sis Kalog. Dalawin ko naman Sis Kalog. Sis Kalog. Si Boss Kalog.
last day nyo na yata bukas. Yun na lang tatapusin nyo eh. Bakit? Di ba matatapos na yung ano? Ay, harapan pa. Okay, Mata Prasad. Mika Love, shout out my brother Prasad. Thank you for coming. Magkano ba yung pera ni madam? Sana kasi sa LB, pray. Saan si Oy, Inday Garota, Sis Lisa, Rasman, si Sela, watching si Sela. Brother Prasad, thank you so much. Thank you for coming. Pinilis sa lahat. Kakahirap pa naman. Sarap ng kain ni Mami Pearly sa suman. Almost done sa changes sa iyong part. Ayan ang kinakain ni Mami Pearly. Oh. Wow! Si Sela dito ko sa Premium and Delicious ginataang mais si Sela watching. Si Shinji still watching. Pre! Bakit pre? Parang nakaano ka ngayon pre? Pre, kape ka ba pre? Parang nakapagkape ata to sa kapitbahay. Yung Judors. Si Sela pang 40 pasok ako dito si Sela. Ay. All watch naman ni Pearly. Magpapas na ako. Sorry ha kung hindi ako makapag-pin sa mga link ninyo guys. Wala ako sa aking main channel. Kasi pag nag-main channel ako, halos lahat ng videos ninyo na watch ko na sa main channel. Kaya alagad na ako. Sis Bicolana, Sis Koy. Thank you Sis Koy. Good evening Sis Koy. Rasman watching Rasman. Dito na naman tayo, Rasman. Uy! Thank you so much, Ma'am Chandra Indigo. Nangyari ito, Rasman. Napakaloko nitong live ko ba? Playing sister, sabi ko sister, si Sela, watch na si Sela. Uy, Sis Jinjoy, full watch na tayo, Sis Jinjoy. Sino nga ba yung next? Now still watching. 11 million in the house. Thank you so much, guys. Sino mag-air pa rin na? Only kay akin. Ano naman ito? Na, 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 na. Wow, bagsak na yung aking dashboard. My goodness.
And I was gone. Weekly challenge. Okay. Hoy. Nailak mo na yung gate. Hilak na. Ba't hiniram na yung ano? Kunin mo yung susi. Hindi, nandyan yung susi ah. Hiningin na yung susi. Ingin mo dun gising pa yun. Yung susi ka mo. Hindi po pwedeng sila maghawak yan. Ang puso ko'y ano? Malaglag. So, kaya lamig-lamig na yan, magbo-volume ka pa ng electric fan. Malamig na eh. Huwag mong paikutin, tatama dito sa ano. Saan? Yan mo na dito, iharap mo na dito sa iyo. Lobat na ba ako? Lapit na. Sir Bert Window, thank you.
Bye.